mighty name of Jesus. Amen. And amen. Praise the Lord. Can you shout praise the Lord? Hallelujah. Praise God. Well, dito sa chapter 3, ating titingnan ang ikatlong mindset na dapat nating matanggap, ma-develop at ma-maintain sa ating Christian life. At ang ating paksa ngayon ay having a spiritual mind. Having a spiritual mind. Philippians chapter 3, let's read from verse 13 to 15. Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind, reaching forward to those things which are ahead. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Therefore, let us, as many as are mature, have this mind. And if in anything you think otherwise, God will reveal even this. Si Pablo ay umaapila sa mga mananampalataya sa Pilipos, lalo na sa mga mature na. Pag sinabi natin mature, ito ay mga kapatiran na sabihin natin nahasa na sa salita ng Diyos, mga mananampalatayang nahubog na ang pananampalataya, bilang na ng taon at lumago ang kanilang spiritual life. At sabi ni Pablo, kayo na mga mature na, ay dapat mayroon kayo ng ganitong pag-iisip. At kung ang iba naman, ay iba ang kaisipan, sabi niya, ang bagay nito ay ipapahayag din ng Diyos. In other words, ang tema ni Pablo dito sa chapter 3 ay hindi lang ito para sa mga mature na, kundi ito ay para sa lahat. Of course, hindi lahat ng Kristiyano ay, ang Kristiyano hindi dapat manatiling bata sa pananampalataya. We have to grow. We have to grow up. Sabi ng nabasa ko, ang isang bagay na nakakalungkot sa church ay kapag marami ang nag-grow old, pero hindi nag-grow up. Madali ako mag-grow old. Bilang ka lang ng araw, tatanda ka. Pero mag-grow up ay maturity. Ang growing up ay development ng ating character. Dapat sana, as we grow old, we grow up. Pero hindi palagi gano'n ang nangyayari sapagkat meron tayong sinful tendencies, mga maruming bagay na nasa ating laman dahil sa ating kapanganakan, unang kapanganakan. At yan ang dahilan kung bakit may mga sinful tendencies sa ating laman na kailangan nating patayin araw-araw. Sabi ni Paul, mortify the deeds of the flesh. So it's a daily battle to grow up. Growing old, napakasimple lang yan. Magpahinga ka lang palagi, matulog, kumain, bilang ka lang ng araw, huwag ka lang mamamatay, you will grow old. But growing up is a struggle. Growing up takes discipline. Growing up takes sacrifices. At sabi ni Pablo, kung ang iba sa inyo ay may ibang kaisipan, ang bagay na ito ay ipapahayag ng Diyos sa inyo. So nais ni Pablo ng lahat ay makaabot sa parehong kaisipan na kanyang pinakita dito sa chapter 3, having a spiritual mind. Because this is for the mature Christians. Ang Philippians chapter 3 ay hindi naman mahaba. Meron na din si Pablo tatlong kaisipan na ating bibigyan ng pansin, mga kapatid. Ang chapter 3 ay nakafocus si Pablo sa mga bagay. Sa mga bagay, at ang mga bagay na ito or things ay maaaring tangibles or intangibles. Pero sa chapter 3 ay mas nakatingin si Pablo sa mga intangibles. Mga bagay na, hindi material, pero bagay pa rin na maaaring maging struggle ng mga Kristiyano at pwede itong maging joy stealer. Magnanakaw ng kaligayahan.
Sa chapter 1, ang joy stealer na in-address ni Pablo ay mga circumstansya. Sa chapter 2, ang joy stealer na in-address ni Pablo ay ang mga taong nasa ating paligid. Na kapag tinitingnan natin sa makatawang kaisipan, ay nahihirapan tayo maglingkod na maginhawa at isigla sa Panginoon. So tinuturuan tayo kung paano ma-overcome mga problems na yan. Sa chapter 3, ang ina-address ni Pablo ay mga bagay. Mga bagay na maaaring hindi laging material, pero ito ay totoong mga bagay na nagiging sagabal din sa paglilingkod. Nagiging sagabal sa paglago at sa pagiging masaya, sa pagiging masiglang mananampalataya. Alright, so ano ang mga bagay na ito? Ang chapter 3 ay mayroong tatlong main parts. Una, sa verse 1 hanggang verse 11, ina-address ni Pablo ang mga bagay at tinuturuan tayo ni Pablo rito kung ano ang mga bagay na dapat nating binibilang sa buhay natin. Ano ba yung mga bagay na dapat nating bilangin? Pero tayo pinaawit na, count your blessings. Name them one by one. But it seems na kuminsan when we hear the word blessing, material agad ang ating nasa isip. Well, sa part na ito, tuturuan tayo ni Pablo, ano yung mga bagay na dapat nating bilangin sa buhay natin? At ano yung mga bagay na hindi natin dapat binibigyan? Ang ikalawang bahagi ay nagtuturo naman si Pablo rito kung paano tayo ang tawag dyan, magpatuloy to press forward, to press on. Paano tayong hahakbang forward sa ating pananampalataya. And then sa ikatlong bahagi, tuturuan tayo ni Pablo kung paano tayo tumingin sa makalangit na pananaw. So ito ang summary ng Philippians chapter 3. So yan ang tatlong bagay na ating didiscuss sa mga ganito. So let's go to verse 1. Simulan natin bilangin ng mga bagay na ang mga tamang bagay sa buhay natin. Sabi ni Paul dito sa Philippians chapter 3 verse 1, finally, my brethren, rejoice in the Lord. Let's read hanggang verse 11 naman. Rejoice in the Lord. For me to write the same things to you is not tedious, but for me it is safe. For you it is safe. Sa Kanya, hindi ako napapagod na paulit-ulitin, isulat sa inyo mga bagay na ito, sapagkat para sa inyo ito ay makakabuti. Beware of dogs, beware of evil workers, beware of the mutilations. Na-address ni Pablo rito ang mga Judaizers. Ang mga Judaizers ay mga Jewish Christians na bagamat naging Kristiyano na, ay naninindigan pa rin sa kautusan at kanilang ipinapangaral na hindi ka talaga magiging Kristiyano unless ikaw na ay magiging Jew. So ganyan ang nangyayari sa ibang mga believers doon. At kinu-question nila ang mga Gentiles na naging Kristiyano pero hindi dumaan sa pagiging Hudyo. Sabihin, hindi natuli at hindi sila nagpa-practice ng mga tradisyon ng mga Hudyo. At sabi niya, tinawag niya ito ng mga dogs. Beware of evil workers, beware of the mutilation. Itong mutilation ito ay kinalaman sa pagtutuli. Right? For we are the circumcision who worship God in the Spirit, rejoice in Christ Jesus, and have no confidence in the flesh. Though I also might have confidence in the flesh, if anyone thinks he may have confidence in the flesh, I more so. Sabi niya, kung meron sa inyo nagmamalaki sa laman, mas marami akong ipagmamalaki. At mas legitimate yung aking claims sa mga nagmamalaki sa lamang. Now, alam ba ninyo ang mga Hudyo? Sa part na ito, pinapakita ni Pablo na ang mga Hudyo, ito ang highest, ang mga Hudyo ay, ito ang highest example ng mga religious people na nagmamalaki sa lamang. Napakaraming may pagmamalaki ng mga Hudyo when it comes to the flesh. They are so proud of being a Jew
At ito'y pinapakita nila sa kanilang buhay. Na ang unang-una na dyan ay ang pagtutuli. And that is why ang mga Judaizers ay masyadong aggressive when it comes to Jewish tradition at pinu-question nila ang pananampalataya ng mga Gentiles sapagkat ang mga Gentiles ay hindi dumaan sa katulad ng kanilang dinaan. They take pride in being a Jew, being a child of Abraham, being a part of the covenant sa Old Testament sa pamagitan ng circumcision. They take pride in their traditions. Well, they have reason to be proud, mga kapatid, sapagkat walang bayan sa lupa na pinili ng Diyos na katulad ng Israel. Walang family sa lupa na pinili ng Diyos na katulad ng pagpili ng Diyos sa pamilya ni Abraham. Wala silang katulad. The problem is, ang kanilang unique na position sa mga bansa ay hindi na naging daan para sila ay sumampalataya sa Diyos. Ang kanilang pagmamalaki ay napunta na sa laman. And that's why ang mga Hudyo ay very stricto. Kapag, napaka-stricto nila when it comes to practices. Mga bata ay maagang tinitrain sa law. Ang mga bata, by the time na tumungtong ng 30 years old, meron silang tinatawag na bar mitzvah. Wala akong makita sa Bible na tradition ng mga Hudyo, pero nagkaroon sila ng tradition ng bar mitzvah, at ito ay parang coming of age ng isang bata. Pero, at ito ay isang celebration. Okay? Sa bar mitzvah, sineselebrate ang coming of age ng isang anak, especially ang lalaki. Meron ding bat mitzvah para sa mga kababaihan. Pero mostly nakafocus ko sa lalaki, pero hindi isa-celebrate ang kanyang bar mitzvah kung hindi niya mamememorize ang Torah. So ang bata, he spends the first 10 or 13 years ng kanyang buhay memorizing it. Samantalang ang mga anak natin nagsasawa at mamaga ang mata sa mga computer games. The Jewish children are memorizing the law. Ang mga batang Kristiyano, hirap i-memorize, hirap i-recite ang 10 Commandments. Ang isang Jewish child, by the time tumungtong ng 13 years old, memorize niya ang law. And they take pride in that. So they have reason to be proud. But the problem is, hindi ito daan ng kaligtasan. Hindi ito susi ng kaligtasan. These are religious practices at kung ito ay ginagawa by faith, they're good. Pero kung ito ay magiging pride ng laman, ito ay magiging isang bagay na ipagmamalaki sa laman, then it becomes a sin. At sa mata ng Diyos, wala nang pinaka-proud na tao, kundi yung taong nagyayabang sa kaya niyang gawin. Nagyayabang sa kanyang accomplishment sa laman. At si Pablo ay mayroon siyang sabihin natin, damdamin laban sa mga Judaizers. Galit siya sa mga Judaizers. Sapagkat ito'y sagabal sa pangangalan niya ng gospel. Dahil para sa kanya, ang gospel ni Cristo sa mga Gentiles ay hindi sa kanila nag-uubliga na bumalik sa mga ordinansa ng kautusan. Naniniwala siya ito'y napako na sa krus. Thank God, walang Judaizers sa ating panahon. Kung meron man, hindi tayo masyadong influensya. Pero ang Philippian believers ay maaaring nag-suffer sa problem na ito, or maaaring in-anticipate ni Paul ang pagdating ng mga Judaizers sa Filipos kung kaya siya ay sumulat ng ganitong bagay. Sabi niya, ang tunay na mananampalataya, sabi sa verse 3, we are the circumcision. Tayo ang tunay na pagtutuli who worship God in
in the Spirit, rejoice in Christ, and have no confidence in the flesh. Ang tunay na mga mananampalataya sa Diyos, mga mananamba sa Diyos, ay walang tiwala sa laman. Walang ipagmamalaki sa laman. Hindi dahil sa wala silang kaya ipagmalaki, kundi hindi nila ipinagmamalaki. Even if they have. Katulad ni Pablo. May mga taong sabihin natin likas na mabait, pero hindi niya pinagmamalaki ang kanyang kabaitan as something na kanyang accomplishment sa harap ng Diyos. May mga tao likas na mapagbigay, pero hindi siya nag-take pride sa pagiging mapagbigay upang ito ipangalandakan sa harap ng mga tao, kundi ito ay kinikilala niyang biyaya ng Diyos sa kanya. Mga true worshipers sa Diyos ay walang pagtitiwala sa Kanya. And I tell you, brothers and sisters, kung tayo ay aawit lang sa Panginoon, dahil sinasabi natin, hindi ako makaawit, hindi lang ako aawit sa Diyos kasi hindi maganda ang boses ko. That's false humility. Na para bang magiging, masisiyahan ka lang na sumamba sa Diyos, umawit sa Diyos, kung mabigyan ka ng Diyos na maganda ang boses. Yan ay pagtitiwala sa Kanya. If you're a true worshiper of God, worship God, ano man ang meron ka, ano man ang nasa iyo na, bigyan ka ng Diyos ng ganitong opportunity, ng kaunting opportunity, you give it all to God. Sabi ng isang preacher na narinig ko, sabi sa kanya ng isang sister, ng isang mananamba, Pastor, hindi na ako makapagsimba sa Diyos, makapaglingkod sa Diyos, kasi kalahati na lang ng katawan ko gumagalaw, naparalyze ako, at ang kalahati ay hindi na gumagalaw. Sabi ng preacher sa kanya, then you worship God with half of your mind. Hindi naman na hindi pahanapin ng Diyos na pagalawin mo yung paralyze, pero yung gumagalaw na kalahati, ibigay mo lahat sa Diyos. Hindi na niya mga kapatid. Kanan lang ang gumagalaw na kamay, give it to God. Kanan pa ang gumagalaw, ilakad mo para sa Diyos. Kalahati lang ng dila mo ang umaawit ang pwede makapagsalita, then give praises to God sa kalahati ng gumagalaw na dila na yan. At ang Diyos ay magiging. Pag tayo maghanap ng marami para lang sumamba sa Diyos, we are the true worshipers. We have no confidence in the flesh. Ang ating confidence ay nasa Diyos, nasa gawa ng Diyos, at ang Espiritu ng Diyos na nasa atin. Yun ang nag-stir up ng ating mga damdamin to cry out to God. Hallelujah. Kaya sabi ni Pablo, kung mayroong magmamalaki sa laman, mas marami akong pwedeng ipagmalaki. And then, sinimulan niya ngayong i-recite ang kanyang pwedeng ipagmalaki sa laman. Sabi niya sa verse 5, I was circumcised the 8th day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of the Hebrews. So siya daw ay nagmamalaki rin. Sabi niya, meron kayong pagmamalaki, I have more. Tinuli ako sa ikawalong araw. Ako ay kabilang sa lahi ng Israel, sa tribo ni Benjamin, Hebreo ng mga Hebreo. Kumbaga, parang ibig sabihin, kung merong talagang Hebreo, ako na yun. Ganon siya, ka-confident sa kanyang flesh. If there is ever a Hebrew, I am the Hebrew. Concerning the law, I am a Pharisee. Alam natin ang Pharisee ay pinaka-strictong sekta ng Judaism. Concerning zeal, I persecuted the church. Concerning righteousness, which is in the law, blameless. Kung pag-uusapan ay ningas, aggressiveness, passion. Sabi niya, siguro wala na makakahigit sa aking passion. Ako ang personal na nag-volunteer. In-approach ko ang high priest at ako nag-offer sa kanya ng services. Mahal na high priest. Kailangan masupil ang mga Kristiyano na to. Ako ang personal na nag-volunteer. Ako ang bahala. Pag-utusan ninyo ako, bigyan
dapat gawin para mapuksa mga Kristiyano. He volunteered himself. At walang iba nakagawa nun, mga kapatid. Pablo lang nakagawa. Kaya sabi niya, and then when it comes to righteousness in the law, blameless. Wala kayong may susumbat sa akin when it comes to obeying the law. So he was a Hebrew of the Hebrews. So ito yung mga bagay, ito yung mga intangible things. Hindi ito material na katulad ng pera, o lupa, o bahay. Nevertheless, ito ay may mga intangible things sa buhay ng tao na pwede natin ipagmalaki. Ang iba ay pwede magmalaki sa pamagitan ng koneksyon sa mga manggagawa. Ako na mag-anak ng pastor. Ang iba ay pwede magmalaki sa kanilang tagal na binilang sa ministry. Ako ang isa sa mga unang mga convert ni pastor. Ang iba ay pwede magmalaki sa kanilang mga talento. I am the best voice in the church. I am the best musician in the church. I am the best song leader in the church. And there are people who take pride in intangible things. At akala nila andun ang tunay na kasiyahan. But I tell you, brothers and sisters, ang kasiyahan na pinuprovide, ibinibigay ng mga bagay ay panlupa lang, temporary lang. They don't last. Bakit? Kasi ang ganda ng boses ay pwedeng mawala. Ang ganda talento na pagtugtog ay pwedeng mawala. Pag natutunan ka naman, ano ba? Maraming bagay na panlupa na pwedeng mawala. At kahit man ito ay hindi mamabag katulad ng relasyon, yan ay panlupa pa rin, they don't last forever. And that's why sabi ni Pablo sa verse 7, but what things were gained to me, this I have counted loss for Christ. Ano mang bagay na pakinabang sa akin. So itong mga bagay na palaman, nung una ay tinutuloy ni Paul na pakinabang. He took pride in those things, pero isang araw, na-meet niya ang Panginoon. And everything changed in his life. Amen? Naranasan niyo ba ma-meet ang Panginoon? Sa pagkatong tunay natin na-meet ang Panginoon, everything has changed in your life. Lahat ng iyong gain doon, ngayon ay kalugihan na kapalit ni Kristo sa buhay. And you cannot gain Christ and the world at the same time. You have to lose one thing. You have to lose one or the other. I have counted lots for Christ. Gains. So dito yung sinasabi ko sa inyo kanina, ano yung mga bagay na binibilang natin sa buhay na ito? Ano mga bagay na ating itinuturing na achievements? Itinuturing na sabihin natin basihan ng pagiging successful. Basihan ng pagiging sabihin natin may naabot sa paglilingkod sa Diyos. If we are counting on material things, if we are counting on things, then hindi pa natin naabot ang dapat natin naabot. These things don't last forever. Sabi ni Paul, I counted loss for Christ. So dito si Pablo nagtuturo ng inventory. Paano natin in-inventory ang ating buhay? Ano ba yung mga bagay na nasa ating buhay at yung mga katapat nito kay Kristo? Pwede natin siguro sa part na ito, pwede natin i-connect yung the things of the Spirit. Ano bang mga bagay ang nasa ating buhay na binibilang natin? Are we counting on earthly things or are we counting on the things of the Spirit? Ang mga bagay ng sanlibutan ay panlupa. It's all earthly. It's all in this world. At ito'y hanggang dito sa lupa lamang. Ang mga bagay ng Espiritu ay heavenly. And when we step out of this world, these heavenly things go with us. Diba? Ang mga earthly things, iwanan mo. Pero ang mga heavenly things,
ma-enjoy mo, friend. Ano ang ating binibilang? Ano ang ating pinagmamalaki? Yun sa mga kapatid. Kapag tayo ay lagi nagmamalaki sa laman, magiging masaya tayo. But there comes a time na tayo ay susubukin ng mga sirkumstansya, and then ang kagalakan ay nawawala. Pero kung ikaw ay ang binibilang mo ay mga bagay na makalangit, ang mga bagay na si Kristo lang ang pwede gumawa sa buhay mo, they last forever at ang kagalakan mo ay mananatili sa iyo. Sabi ni Kristo, kapag sabi niya, kaunting panahon pa at ako'y hindi niyo na makakasama at ang inyong kagalakan ay magiging kalungkutan. Pero sabi niya, but I will see you again. Sabi niya, your sorrow will be turned into joy. And your joy, no one takes away from you. Hallelujah! Kagalakan na hindi na kayang alisin ng anumang bagay, ng anumang sirkumstansya sa buhay mo. At yan na kay Kristo lamang. Wala sa mga bagay, brothers and sisters. Tangible man o intangible things. Wala yan sa mga achievements natin sa lupa as humans. These things are in Christ. At tingnan niyo kung paano tinimbang ni Pablo ang mga bagay nito. Sabi niya sa kasunod na verse, indeed, I also count all things loss. Ibinibilang ko ang lahat ng mga bagay na kalugihan. So ito ay pagbibilang, mga kapatid. Ano ang binibilang mo na pakinabang at kalugihan? Ibinibilang ko ang lahat ng bagay na kalugihan. So tinutukoy niya mga panlupa na bagay. For the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord. So, it's like one for all and all for all. Kapalit ng mataas na pagkakilala kay Kristo, inapat niya lahat ng bagay na nasa kanya. Sabi niya, lahat ng ito ay kalugihan. Lahat ng hindi walang kwenta, hindi ko maaabot ang mataas na pagkakilala kay Kristo. I tell you, brothers and sisters, there are many Christians. There are many Christians who take pride in being a Christian. And they settle for that. Masaya na sila na Christian, pero walang pagkakilala kay Kristo. Masaya na sila Christian church-goer, pero hindi inaabot ang mataas na pagkakilala. Masaya sila na may hawak na Biblia, pero hindi alam ang laman ng Biblia. They grow old, but they know. Pero para kay Pablo, I count all things lost. Ibinibilang ko lahat na kalugihan. Kapalit ng mataas. Mataas! Na pagkakilala. So hindi lang ito basta kilala niya si Kristo by name, kilala niya by history, kilala niya by ano by browsing the Bible. I want to know Him more. Amen. Ang gusto ko ay yung mataas na pagkakilala kay Kristo. Are you following, brothers and sisters? Of course, we all know Jesus. Alam, kilala natin si Jesus ngayon. Siya ang ating Panginoon ang tagapagligtas. Siya ang anak ng Diyos. Siya ang Diyos na nahayag sa lupa. But how much do we know Him sa ganung kalagayan? For whom I have suffered the loss of all things. Dahil sa Kanya at para sa Kanya, ako ay nawala ng lahat ng mga bagay. At ibinibilang ko lahat na dumi. Rubbish. Sabi niya, binilang ko lahat na basura. Ang rubbish na ito, it could mean basura, yung mga maruming bagay. And it could mean dumi, as in dumi ng tao. Can you imagine? I-compare niya ang lahat ng bagay na na-achieve niya sa lupa. Sabi niya, lahat yan ay dumi lang.
Ibinigay kong lahat ay dumi. Upang maangkin ko si Kristo. Upang ang maging makinabang ko ay si Kristo. I may gain Christ. Anong ibig niya sabihin that I may gain Christ? What does it mean to gain Christ? Ano natin masasabing you have gained Christ? Sabi niya rito, to be found in Him. Na ako'y masukuan sa Kanya. Not having my own righteousness, which is from the law, but that which is through faith in Christ. The righteousness which is from God by faith. So to gain Christ is to be clothed with the righteousness of God through faith in Christ. That I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His suffering, being conformed to His death, if by any means I may attain to the resurrection from the dead. To gain Christ is to be clothed with the righteousness of God, and to gain Christ is to know Christ in suffering and in resurrection. Dito natin makikita mga kapatid kung bakit si Pablo sa 2 Corinthians chapter 12, sabi niya, I take pleasure in what? In infirmities. I take pleasure in pain, in suffering, in persecution. Because when I am weak, nakita niya ang kapangyarihan ng Panginoon ay nagmamanifest hindi sa mga bagay, hindi sa mga komportable mga sitwasyon, hindi sa mga kalagayan, hindi ka nagigipin, hindi sa kalagayan lahat ay madali mo makuha, pero doon sa pain, doon sa suffering, doon sa infirmities, when I am sick, hallelujah, I can feel the power of resurrection. Yes, hallelujah. When I am poor, I can feel the power of resurrection. When I am persecuted, pinagtatawanan din namin, that's when I can feel the power of resurrection. Hallelujah, hallelujah. Kapatid, sinundan ko ang story ni Pablo sa buong Acts, beginning chapter 17, chapter 18. Nung siya'y pumunta ng Jerusalem, hinuli siya. At alam niyo ba mga kapatid, nung siya'y hinuli sa Jerusalem, hindi siya nagmakaabang pagkawalan. In fact, hindi siya nagsikap na mapakawalan. He wanted to go as far as Rome. Kinuha niya yung opportunity na siya'y mapuno. Una, para makausap ang mga Hudyo at ang mga Pariseo at Saduseo nang siya ay imbestigahan sa Jerusalem. They found na nasukuan niya na yung kaharap niya ay Sadducee at Pharisee. Ginamit niya ang opportunity para mangaral. Pinagbangga niya ang doktrina ng dalawang grupo, ng dalawang sekta, hanggang sila nag-init lalo at ikinulong si Pablo at dinala kay Festus. And Festus wanting to please the Jews, hindi siya pinakawalan hanggang si Festus ay napalitan ni Felix ang una, and then si Festus. Nagkaroon na panibagong governor. Nakakulong pa rin si Pablo, so ito'y bumilang ng taon. At sa isang pagkakataon, sabi niya, bakit ka ko sasaktan? I am a Roman citizen. Nagkaroon ng problema mga sundalo ko. Ba't di mo sinabi na ikaw ay Romano? A Roman citizen. He was born Roman citizen by birth. At nang makuha niya ito, at nang marinig ito ng mga sundalo, hindi ka namin pwedeng saktan. Huwag niyong gagawin ng tao niya. He's a Roman citizen. At anong ginawa niya? Hindi niya sinabi, pakawalan niyo ako. Sabi niya, dalhin niyo ako kay Cesar. Dalhin niyo ako kay Cesar. I will appeal unto Cesar. Lalo naman ang mga tao. Ano yung sabihin, you want to appeal to Cesar? Alam mo ba kung gaano kadelikado kumarap kay Cesar? Yes, I know. And I want to appeal to Cesar. And what is this, brothers and sisters? Ito ay expression ng kanyang confession din sa Philippians 3, that I may know Him and the power of His resurrection
and the fellowship of his sufferings. He did not run away from problems. He did not run away from suffering. He embraced suffering as opportunity to know Christ. Praise God. Hallelujah. Pag tayo nagsasuffer, we always talk, Lord, pagalingin mo ako, Panginoon. Pag tayo nagsasuffer, Lord, kailangan ko ng ganito, Panginoon. Pag tayo nagsasuffer na, Lord, tulungan mo ako, Panginoon. Of course, God helps us. Pero hindi natin na-realize kung minsan ang mga problema, ang mga suffering pala, is an even greater opportunity to know Christ. Amen. Amen. I didn't realize that. Baka naman yung ating mga kahirapan, baka naman yung ating kawalan ng trabaho, ay paraan ng Panginoon para mauhaw ka, Lord. Gusto kitang makilala sa ganitong sitwasyon. Amen. Amen? Amen. So hindi pala natin ito basta-basta tinatakasan. In fact, brothers and sisters, sabi ni Pablo sa ibang talata, sabi niya, kung gusto nating maluwalhati kasama ni Kristo, kailangan din tayo magdusa kasama ni Kristo. So we cannot know Christ in His glory, we will never know Christ in His power, glorious power, without knowing Him Himself. That's why sabi ni Pablo, I want to know Him, to have fellowship with Him in suffering. Glory to God. I want to know you, brothers. I want you to know, brothers and sisters, if you are in pain right now, hindi ka nakalimutan ng Panginoon. If you are in trouble right now, lubog na lubog ka sa iyong finances, alam ng Panginoon na iyong kalagayan. But if you want to know Him more, samahan mo siya sa suffering. Our problems, our suffering, our pain, are opportunities para masabi natin, Lord, I know this is happening to me. Dahil ako'y nananampalataya sa iyo. Dahil ikinonfess ko ang ganitong bagay. And now, I have this problem. But I am glad I am suffering for your need. Ako'y nagdurusa ng alam sa iyong pangalan. Ako'y nagdurusa dahil kinonfess ko ang iyong. Stay with Christ. Don't run away from your problems. Andiyan ang Panginoon. Hindi ka iwanan ng Panginoon because He promised. Kasamahan ka niya sa mga panahon na yan. It's an opportunity to know Him. And so we see, sabi niya, I counted all things lost that I may gain Christ. And to gain Christ is to be clothed by His righteousness. To gain Christ is to know Him in suffering and in resurrection. And sabi niya, if by any means I may attain to the resurrection from the dead. And then, pagdating sa verse 12, ang pangalawang bagay na tinuturo ni Pablo, connected doon sa una, ay ang pagsisikap na maabot ang nasa unahan. Not that I have already attained or am already perfect, but I press on that I may lay hold of that which Christ has also laid hold. I was thinking of this verse, at may isang translation na nakuha ko at napakaganda. Excuse me. Sabi niya, sa ESV na Bible, ang translation ay ganito. Ang ibig sabihin pala ng lay hold, it means to make your possession. Gawin mo sa'yo. To claim as your own. That I may lay hold upang maangkin ko na ito ay sa akin. Sabi ng ESV na version, sabi niya, that I may make it my own because Christ has made me His own. Praise God. I want to make
suffering my own. To embrace it. Amen. Because Christ has already embraced me. God. Kaya sabi niya, hindi ko sinasabi na abot ko na. Ano kanya naabot? O naranasan? O can you imagine mga kulit? Kung pag-uusapan na inaabot, naranasan sa paglilingkod sa Diyos, marami na siya naranasan. Na kanyang isupa ang lahat ng mga dumi ng achievement sa lupa. In-embrace niya si Kristo. At nang siya'y lumakad kay Kristo, ano kanyang naranasan? Ano kanyang natin kay Kristo? Kulungan, bugbog, di ba? Mga pahirap. The minister of Satan, yung diablo, yung spirit, yung demonic spirit na lagi umahabol sa kanya para i-persecute siya. Ilang beses niyang hiningi. And then he found out, sabi ng Panginoon, my grace is sufficient for you. In-embrace niya lahat yun. Sabi niya, hindi ko inaaring naabot ko na. Hindi ko inaaring, ako'y sakdal na. But I press on. Para bang sabihin natin, Paul, hindi pa ba sapat yung 3 beses kaya na ako? I'm ready for 1 more. Hindi pa ba sapat? Na ikaw pa 5 taon na nagdurusa na walang trabaho. I'm ready for 10 more. Yes. Naintindihan niyo mga kapatid? Kapag tayo tumaan sa mga pain, binibilang natin ang mga panahon, Lord, 3 years na ako nagdurusa dito, kailan ako giginhawa? But Paul was different. I pressed on hanggang sa maging akin ang bagay nila. I want to make it my own. Because Christ has made me his own. So, si Paul ay nakatingin hindi lang sa, ang una niyang pinapakita ay paano mag-gain si Kristo sa buhay natin. At yung readiness not to go through all things, dumaan sa lahat ng mga sitwasyon, alang-alang kay Kristo, para lamang maangkin si Kristo. Yung readiness na embrace ang lahat ng sitwasyon in order to gain Christ. And then pagdating sa verse 13, sabi niya, I do not count myself to have apprehended. Hindi ko binibilang sa aking sarili na naabot ko na o naangkin ko na. But one thing I do, forgetting the things which are behind and reaching forward to the things which are ahead. Now, si Paul ay nagbibigay sa atin ng magandang halimbawa to press on. Para tayo makapag-press on, una, we have to forget what's behind. We have to let go whatever is already past. Sabi niya, forgetting those things which are behind. Those things ay una ay ito'y maaaring tumukoy sa mga earthly gains na inanin na niyang suka. Pangalawa, this could be mga bagay na na-achieve na niya sa ministry, mga bagay na naranasan na niya, na-attain niya sa paglilingkod sa Diyos, sabihin natin mga successes sa ministry, pero sabi niya, I forget those things. And reaching forward those things which are. Kasi mga kapatid, madaling mag-dwell sa mga gandang bagay na naranasan natin sa Diyos. Hanggang sa malimutan na natin mag-press on us. Kapag ang goal natin ay isang magandang sitwasyon sa buhay, at nakaranas tayo ng isang magandang sitwasyon, we want to stay. We want to dwell on it. See? Kapag hindi natin nakita ang ultimate goal ng paglilingkod, ang ultimate goal ng ating paglago bilang spiritual, mga spiritual na mga lalaking babae ng Diyos, at mag-dwell tayo sa mga bagay na magaganda, pwede tayo makaabot sa magandang bagay, and then, isip tayo, Lord, hindi na kaya tayo. Remember, na ang tatlong alagad ni Jesus Christ ay dinala niya sa Mount of Transfiguration. They saw
a supernatural, sabi natin, sign. 7 days earlier, sabi ng Panginoon, I tell you, may ilang nakatayo sa inyong kalagitnaan na hindi mamamatay hanggang sa makita muna nila kaluwalhatian ng kaharian darating. And then, dinala sila, Peter, James, and John, dinala sila ng Panginoon sa isang mataas na bundok. At ang sabi doon sa Matthew 17 yata yun, nagbagong anyo ang Panginoon doon sa bundok. Nakita nila ang Panginoon na magbago ang anyo. Nagliwanag ang kanyang mukha, binanot ng liwanag ang katawan, and then nakita nila ang dalawang prominente men of God, Elijah and Moses. Nakatayo sa tabi ng Panginoon at nakikipag-usap sa Panginoon. Ano agad ang pumasok sa mga alagad? Nakahan silang mag-suggest. Sabi nila, Panginoon! Alam mo, Panginoon, I have an idea! Magtayo tayo ng tabernakulo sa taas ng bundok lang. Dito na lang tayo, Panginoon! We're going to build 3 tabernacles. One for you, one for Moses, one for Elijah. Ano ibig na sabihin? Ano gusto nilang gawin? Sa bagay nila, paano sila nag-suggest ng ganong idea? Wala sila nakikita beyond that mountain. Para bang inisip nila, ito na ang confirmation ng Messiah. Ito na ang bagay na dapat nilang maabot. And now, Jesus is truly the Messiah. Remember, 2 Peter 1, kinote ni Peter ang eksena na yun. Sabi niya, we have not followed cunningly devised fable, but we were eyewitnesses of His majesty. When we were in the mountain, we saw His glory. Binanggit niya ni Peter sa 2 Peter, sa 2nd epistle niya. So, there must be something very tremendous. Parang manghang-mangha si Peter doon sa eksena, sa bundok. And during that time, it seemed na para sa kanya, ito na ang final vindication na si Jesus ang Messiah. The best thing to do is to build a temple for Him. Pero nang sabi ng tinig sa langit, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear Him. See? Minsan marami tayong magagandang mga naranasan sa Panginoon at akala natin yun na ang tugatog ng paglilingkod. Yun na ang climax ng ating Christian life. Yun na ang pinakamataas na karanasan. I'm sure marami kayong naranasan ng mga ganung mga panahon. But that's not yet the end of the road. Hindi pa yun ang dulo ng iyong paglalakbay. At si Pablo ay may ganitong mindset, forgetting those things which are behind and reaching for those things which are behind. Hindi niya hinayaan ang kanyang mga early successes ay maging sagabal sa kanyang number 1 pursuit. Remember, Paul had a single mind. To live is Christ, to die is gain. Hindi niya hinayaan ang kanyang mga successes, attainments, ay makapigil sa kanyang number 1 pursuit. Naka-mission na ako ng 1 beses, 2 beses, 3 beses, nakulong na ako ng ilang beses. Panahon na para mag-retire. Matagal na ako naglilingkod sa Diyos, manangin pa yung mga bata na yan. Hindi pa pinapanganak ang iba. Ngayon sila yung mga young people na panahon na para ako'y magpahinga. You are dwelling on your successes. Remember, to have a single mind is to have this mindset. To live is Christ and to die is gain. Amen. It means, as long as you live for Christ. As long as you have breath, as long as you have strength, you serve Christ. At hindi tayo pwede maglingkod sa Panginoon sa paraan ng gusto natin. Maglilingkod tayo sa Panginoon sa capacity na binigay niya sa atin.
naniniwala ko walang retirement sa ministry. Ang retirement sa ministry, kapag ako ay nakaratay na sa iba, either that, o ako ay kasama ninyo sa rapture. That's the end of the words. But for as long as we have breath, we have a single word. To live is Christ and to die is gain. And that's why sabi ni Pablo, I have that single mind. Now I need something. I need one more attitude in life. I need to have to be spiritual. Bakit? Sapagkat ang spiritual mind, it does not dwell on earthly things. Ang spiritual mind ay hindi nagdudwell sa mga panlupang bagay. The spiritual mind is focused on heavenly things. Wala kang ibang hinahanap kundi mga makalangit na bagay. Thank God! Si Abraham was a spiritual man. Sapagkat kung si Abraham ay karnal, isipin niyo kung gaano karaming bagay, kayamanan ang hawak niya para magsabi, Panginoon, pwede na ako dito, Panginoon. Pinagpala mo na ako, yan na mga hari-harian ko, matanda na rin naman ako, Panginoon, pero okay na to. In fact, nung dumating si Ismael, komportable na si Abraham, Panginoon, nawa, si Ismael ay mabuhay sa iyong harapan. Ibig niyang sabihin, Panginoon, may anak na ako, kahit man galing yan sa ibang babae, pero anak ko pa rin yan, masaya na rin ako, Panginoon, I will settle for that. Pero sabi ng Panginoon, no. Don't settle for Ishmael. Ang promise ko ay hindi manatupad. Ang anak na magiging tagapagmana mo ay galing sa balakang mo at lalabas na lumilitaw sa lupa sa pamagitan ni Sara. Don't settle for Ishmael. Naintindihan niyo mga kapatid? Minsan gusto natin mag-settle na sa isang magandang bagay na gawa ng Panginoon dahil akala natin okay na ito. Pero meron pa pala gusto ng Panginoon maabot ka sa buhay. Meron pa pala mas mataas. And the spiritual mind is not satisfied with early successes. Si King Joash, alam niyo si King Joash ng Israel sa panahon ni Elisha. Ang batang ito ay tinago for 7 years sapagkat si Atalaya, isang reyna na nag-reign sa trono, pinatay niya lahat ng mga anak ng hari sa royal family. And so, anong ginawa ni Atalaya? Nag-rule mag-isa. But for 7 years, wala siya kamalay-malay kay Joash na nakatago. And when the right time came, lumabas si Joash, inanoint ng priest, ng high priest. At wala nagawa si Atalaya, kundi tumakas. At si Joash ay naglingkod sa Diyos for many years. Hanggang sa tumanda si Elisha at siya ay namatay. Pero bago namatay si Elisha, ang Diyos ay nag-lead kay Elisha, tinawag si Joash. Sabi niya, Joash, halika, punta tayo sa bukid. At si King Joash ay nalulungkot sapagkat alam niya matanda na si Elisha. At sabi ni Elisha, hawakan mo ang palasok. Sabi niya, paluin ang lupa. Hindi maintindihan ni Joash kung ano gagawin niya. Pinalo niya ang lupa, 3 ulit. At nag-iinit si Elisha. Sabi niya, bakit 3 ulit mo lang pinalo ang lupa? Bakit hindi ka nasiyahan? Paluin mo hanggang 5, hanggang 6. Hindi mo alam kung anong ibig sabihin ito. Ito ay ang pagtatagumpay ng Panginoon. Huwag kang masiyahan sa 2, 3 tagumpay hanggang may laban. Mag-expect ka ng tagumpay. Sabi niya, paluin mo hanggang kaya, hanggang may lakas ka pa. Na ipinapakita kay Joash ng propeta na huwag kang masettle na may tagumpay ka na naranasan sa Panginoon sapagkat hanggang buhay ang kakaaway, magre-regroup yan at may laban ka na naman haharapin. So don't stop until the battle is completely finished. Don't settle. Don't settle for successes. Meron pa kayong lakas. Brothers and sisters, may lakas pa. And I will not settle for an early success.
Pwede tayo magbilang ng mga gawa ng Panginoon. And I can say, Lord, thank you for using me. But I will not settle for this. I want to gain Christ. I want to know Christ. Now, tingnan ninyo. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Therefore, okay, I press toward the goal. So, binalik niya yung salitang press. Ako'y nagsisikap, nagsusumika. So ito ay pushing forward, pressing on toward the goal. So Paul was single-minded. Meron siyang one goal sa kanyang buhay. Pero he needed this attitude to press on para hindi mawala sa kanyang harapan ang goal. At hindi siya maabala ng mga magagandang nangyayari sa kanyang paligid. I press toward the goal. Brothers and sisters, ano ba ultimate goal ng buhay Christian? Ano ang ultimate goal ng buhay Christian? The ultimate goal of the Christian life is to be like Christ. To be with Christ, to be like Christ. Ang goal ng buhay Kristiyano ay hindi sakseso sa lupa. Hindi ang maraming mga tagumpay na naabot natin. Ikaw ay evangelist, mga kaluluwang na panalunan. That's not the goal. That's part of the ministry, but that's not the ultimate goal. Na-establish ng mga churches, that's not the ultimate goal. Na-raise up mo ang iyong mga anak na Kristiyano, that's not the ultimate goal. That's your ministry, that's your stewardship. But that's not the ultimate goal of God's kingdom. Intindihan ninyo? May provide ang pangangailangan ng iyong mga anak, that's not your ultimate goal. Maitiran mo ang iyong pamilya sa sariling bahay, may provide ang mga pangangailangan, edukasyon ng iyong mga anak, well, that's fine, that's good. But that's not the goal, brothers and sisters. The goal is the high calling of God in Christ. Kaya sabi ni Paul, I forget these things. Ay, kinakalimutan ko mga bagay na ito na tapos na, and I press on. Because the ultimate goal remains ahead. Nasa harapan pa rin ang ultimate goal. Sabi niya, hindi ko inaaring na ang na. In other words, nasa atin na si Kristo. Tayo ay tinatahanan ng Panginoong Hesus sa Espiritu. Pero sabi niya, hindi ko inaaring na ang ko na. Bagamat siya ay totoo. Pero meron, inaabot ko pa rin ang pinakamataas na gantimpala ng Diyos kay Kristo. So he never stopped until his breath stopped. Hindi siya tumigil hanggang sa tumigil na lamang ang kanyang hiningi na siya ay pinatay. The upward call of God in Christ, the highest goal is to be like Jesus. That's why sabi ni Paul, I have a single mind. To live is Christ, to die is gain. To live is Christ. And when I die, you will gain. I will suffer loss, and I am willing to suffer loss for Christ. Kailan ako makikinabang? When I die, do not regret. As long as I live, I'm willing to suffer loss in order to gain Christ. See? So hindi siya nagsettle doon sa mga bagay na panlupa. Hindi siya nagsettle sa mga magagandang bagay na rin na nangyari. I wanted more of Christ. Kaya nga, kung siya nagkaroon ng opportunity na makulong sa Jerusalem maguli, hindi siya naghanap ng opportunity na makalaya. Alala ko tuloy yung sulat niya sa 1 Corinthians chapter 7.
Sabi niya, ang tinawag ng Diyos na laya ay alipin ni Kristo. Ang tinawag ng Panginoon nang siya ay alipin ay taong laya ni Kristo. Ano ba lang iyong sitwasyon? If God called you, ikaw ay sa Kanya. Kung ikaw ay preso, then ikaw ay malaya na kay Kristo. Hindi ibig sabihin na kailangan ka makalaya, physically, literally makalaya, para lang masabing ikaw ay taong laya. Sabi ni Pablo sa kulungan, I am bound, I am in chains, but the word of the Lord is not bound. Ang salita ng Diyos ay hindi natatalikan. So ipinapakita niya na kahit siya ay nakakulong, hindi siya talaga nakakulong sapagkat siya ay taong laya ni Kristo. Kaya nagagawa niyang gawin ang dapat niyang gawin mula sa kulungan. Nagawa niyang mag-minister ng Word of God sa maraming simbahan, even hanggang sa panahon natin na pakinabangan natin ang kanyang isinulat sa kulungan. That only means na ang isang pinalaya ni Kristo, kahit ikulong ni Cesar, ay malaya pa rin na maglilingkod sa Diyos. Pero kung ikaw naman ay taong laya, sabi niya, know this, ikaw ay magiging servant. Si Pablo ay taong laya ni Kristo at the same time, one servant. Jesus Christ. Bilang mga Kristiyan, tayo ay pinalaya sa sanglibutan sa kasalanan. Pero tayo naman ngayon ay alipin. The only question remains, kung nabubuhay ba tayo para maglingkod sa ating Diyos? Are we living for Christ? At yun ang sinabi ni Paul. To live is Christ. To die, that's gain. So that's the ultimate goal, brothers and sisters. Kung tayo mag-settle sa mga bagay na naranasan na natin, let's move. Let's press. Now, pagdating sa ikatlong bahagi ng chapter 3, ganito naman ang nangyari. Sabi niya ngayon sa verse 15 muna, therefore let us as many as mature have this mind. So, ang mga mature na Kristiyano ay mayroong ganitong kaisipan. If anything you think otherwise, God will reveal this to you. Nevertheless, to the degree that we have already attained, let us walk by the same rule. Let us be of the same mind. Sa sukat na inyong naabot na, lumakad tayo sa parehong pamantayan. So in other words, maaaring iba-iba ang ating mga na-attain. Pero meron lang tayo dapat isang pamantayan. Let us be of the same mind. So in other words, ang goal natin as believers, paglilingkod, maabot ang ganitong kaisipan. Let us have the same mind as a body of Christ. Brethren, join. Yan. So sabi niya, let us be of the same mind. Join me in following my example. Sumama kayo, samahan niyo ako sa paglakad sa parehong halimbawa. Join in following my example and note those who so walk as you have us for a pattern. Paul set himself as a pattern. Of course, being apostle and being apostle to the Gentiles, siya ang pattern natin. When it comes to ministry, when it comes to practical living, Paul sets the example. Huwag niyo itulad ang inyong buhay sa buhay ng ibang tao. Unless, sabi ni Pablo, sabi niya, markahan niyo ang iba na lumalakad din ganito, na katulad ng nakita niyo sa amin. So, Paul sets the pattern for the Gentile church. At kung meron mga men of God, mga servants of God, na iniisip natin worthy of following, let's make sure na sila ay lumalakad in the same pattern, in the same mind as Paul. Napakalaki ng, napakataas ng role ni Pablo
Maybe this is the reason kung bakit siya ang may pinakamaraming sulat sa New Testament. 13 writings ni Paul ang bumubuo sa malaking portion ng New Testament. So ito ay hindi nangyari para lamang sa mga doktrina. Nakita natin ang lahat ng karanasan ni Paul sa Corinto, sa Roma, sa Galatia, sa Efeso, Colossus, Philippians, pati sa mga pastoral letters niya kay Timothy, kay Titus, sa letter niya sa Thessalonians. In-express ni Paul ang kanyang damdamin, ang kanyang way of life, ang kanyang lifestyle, ang kanyang mga pagtitiis, ang kanyang doktrina. All of this, these are set as a pattern. And any man worthy of following ay dapat mag-reflect sa kanya ang exampleship ni Pablo. Kaya hindi tayo naniniwala sa prosperity gospel na nagsasabi na ang mga anak ng Diyos ay nakatakdang yumaman at kung sila ay sabihin natin na sila ay mahirap, sila ay may kasalanan kaya sila naghihirap. Tayo ay niligtas ng Diyos para kayamanin at ang kanilang supatan ng pagpapala ay material na bagay. At ginugoyo nila mga tao para sa pakinabang. Hindi sila lumalakad at wala lupa. They are not worthy of following. Dapat natin layuan ang ganito mga exampleship sapagkat iba ang pattern na nakita ko kay Pablo. And remember, sabi ni Pablo, imitate me as I imitate Christ. And we have the ultimate example, Jesus Christ. At si Pablo, when he wanted to be like Christ, he pursued Christ more than anything. At ang kanyang buhay ay worthy of following. Kaya sabi niya, mark those who walk the same as you have us for a pattern. For many walk, of whom I have told you often, and now tell you, even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ. So meron daw mga lumalakad, sabi niya, na mga kaaway ni Kristo. At sinasabi ko sa inyo ito na may pag-iyak, may pagluha. Sila ay mga kaaway ng krus ni Kristo. So meron kong dalawang klase ng paglakad ngayon. Ang paglakad na nakalulugod sa Diyos, na pattern for the Christian life, at merong paglakad na akala nila sa unang tingin ay parang naglilingkod sa Diyos, but in reality, sila yung mga kaaway ng krus ni Kristo. Whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who set their mind on earthly things. So ang in-identify ni Pablo ang kaaway ng krus ni Kristo. Ang kaaway ng krus ni Kristo ay mga kaisipan, sabihin natin mga pagtuturo na ang objective ay comfort sa buhay. That's the enemy of the cross. Of course, ang goal mo ay comfort, ayaw mo ng cross. Sabi niya, ang wakas nila, ang dulo nila ay pagkawasak, sapagkat ang Diyos nila ay kanilang tiyan. Ano ibig sabihin ng Diyos ay kanilang tiyan? Sila ay naglilingkod para sa material na pakinabang. Ang buhay nila ay umiikot sa mga ang kaluwalhatian nila ay nasa kanilang kahihiyan. Ano ibig sabihin nun? Their glory is in their shame. Isa may mga tao na kahit na maling na, they take pride, basta ang mahalaga, nakikinabang sila. At sabi ni Paul, they set their minds in God. So to think of, to give in to earthly things, brothers and sisters, is to be an enemy of Christ. To focus your life on earthly success, gamitin natin ang church, gamitin natin ang gospel, gamitin natin ang faith para sa panlupang Panginoon. And you cannot give your life to God dahil busy ka sa iyong sabihin natin, trabaho, business. Therefore, you cannot give your life to God. That it's being enemy to the cross. Pinakita ni Paul ang contrast ng spiritual mind at ng carnal mind.
Ang carnal mind, nakafocus sa mga earthly things. Ang spiritual mind, nakasentro kay Kristo. Ang focus niya ay mag-gain si Kristo. Makilala si Kristo. Ang Diyos. And everything else ay kalimutan kapalit ng Kristo. So maraming mga simbahan sa panahon natin are actually enemies of the cross. Daladala nilang gospel, kumakapit sila sa pangalan ni Jesus, but they teach otherwise. They preach different from the gospel na pinangaral ni Pablo. And people are being deceived. Ang mga tao ay naniniwala, napapahanga, but they are enemies. At isang araw, ang itaw ang tunay na tunay. Expose them. That is the same pagdating sa ating mga individual. Kung dati kayaan, mga bagay na panlupa ay pumigil sa paglilingkod sa Diyos. Tulad ng sinabi ko sa inyo ng parang Wednesday, we are chosen and appointed to bear fruit. Para magbunga. So, kumusta naman ang mabunga sa buhay natin? Pero na ba makikita ang bunga ang Panginoon? And remember, yung bunga niya ay hindi atin. Yan ay sa bunga. Tayo ay sama. Ang may-ari ng bunga ay ang bunga. Tayo ay carrier ng bunga. And therefore, ang kailangan natin ay hindi mag-produce ng ating sariling gawa, kundi i-produce ang gawa ni Kristo. At ito'y para sa lahat. Every member of the body of Christ has an appointed job. Merong itinalagang trabaho. Now let's finish. Sabi niya, whose end is destruction. Okay. Sabi nito sa verse 20, for our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ, who will transform our lowly body that it may be conformed to His glorious body. So ito yung glorified body natin. According to the working by which He is able even to subdue all things to Himself. Sa uling bahagi ng chapter 3, si Paul ay nagtuturo na in order to have a spiritual mind, to maintain a spiritual mind, i-consider natin ang ating mga sarili na mga mamamayan ng langit. Think of yourselves as citizens of heaven. Ano bang ibig sabihin ng mamamayan? Nakakita na ba kayo ng mga Amerikano na tuwang-tuwa sa mga pagkain Pilipino? Tuwang-tuwa sa mga pamumuhay ng mga Pilipino. In fact, pinag-aralan nila ang mga salitang Pilipino. Marami akong nakita ng mga Americans na magaling Bisaya. Matutuwa kayo pag nag-Bisaya sila. In-embrace nila ang Filipino culture. Ang ligaw ng Bisaya, asawa ng Bisaya, ng pamilyang Bisaya, ng salita ng Bisaya. At ang mga American way of life ay tinalikuran nila, in-embrace ang Filipino way of life. So in short, they wanted to become Filipino. Hindi sila Filipino by birth, pero na-in-love sila sa pagiging Filipino. And so in-embrace nila ang Filipino culture. See? Kapag in-embrace mo ang isang culture, pinatalikuran mo ang mga bagay na iyong pinagalingan. At sinasanay mo lumagay, kumilos, mag-isip na katulad ng isang kultura ng gusto. Pinakalimutan mo ang luma, ang datang pinanggalingan mo, ini-embrace mo ang isang panibagong culture, isang panibagong way of life. At kahit pagtawanan ka, dahil nahihirapan ka magsalita ng pamamaraan, ng pananalita, ng culture na ito, but because you are in love with that culture, you enjoy it. Hanggang sa pati ang mindset mo, Pilipino na rin. Pati panlasa mo, Pilipino na. Dati nasusuka ka sa pag-uog, ngayon na-enjoy mo pag-uog. Kaya sabi ni Pablo, our citizenship is in heaven. Amen. Naniniwala ba kayo na kayo
At every opportunity, they worship God. Because ang mindset ng isang mamayan ng langit is always ready and willing to worship God at every opportunity. Ang mga mamayan ng langit ay worshiper sa Diyos. Kaya kung tayo ay naniniwala, I am a citizen of heaven, then ngayon pa lang, sinasanay mo ang iyong sarili na mag-isip, kumilos, gumanaw, magsalita, na para bang ikaw ay nasa langit. Our citizenship is in heaven. Alam niyo ba mga kapatid? Paul was so sure about this thing. Sabi niya, isa na lang ang kulang sa atin. Ang kulang na lang sa atin ay magbago ng katawan. Yun na lang ang kulang. Kumbaga, yung American citizen na gusto maging Pilipino, ang kulang na lang ay pirmahan at senyuhan na patunayan ng batas na ikaw na siya ngayon ay hindi na Amerikano, kundi siya ay Pilipino na. Sa atin naman, mga Kristiyano, yung mga spiritual mind, they are so in love with heaven. They set their minds on the things of heaven. Kinalimutan nila ang earthly things. Kinalimutan na nila ang mga worldly na mga successes. And they set their minds on Christ. Isa na lang ang kulang sa kanila. Pag-uli na katawan. At siya ay gagawin ng Panginoon sa rapture. Amen? That's why we look forward to heaven. And we look forward to the rapture. Sapagkat alam mo, isa lang, dalawa lang pwede mangyari. Either mamatay ka, o kaya dudatnan kang buhay ng Panginoon. Either way, ikaw ay mararapture. And rapture is your only way para makasama mo physically ng Panginoon na iyong pinamahal. Ang rapture is our only way para tayo maging katulad ng Kristo. That's our way. Sabi ni Pablo, sa lahat na naghihintay sa Kanya, magpapakita siya sa ikalawang pagkat. Sabi ko sa mga kapatiran na aking tinuruan na sa mga nakaraan, rapture, hindi po para sa mga tao masaya na sa pagiging Kristiyano sa lupa. Ang rapture ay para sa mga tao handang talikuran ng lahat ng bagay, maabot lang sa Kristo. That's why, ang sabi ng Biblia, masaya silang naghihintay sa pagbabalik ng Kristo. They are set on heaven. Brothers and sisters, it's time na embrace natin ang spiritual life. Hindi natin ma-enjoy ang tuloy na kasiyahan. Sabi ng Panginoon, tanghali tapat, naghanap ang mga alagad ng pagkain. Nakabili sila. But by the time na bumalik sila, kita nila ang Panginoon ay masaya. May nangyari kay Jesus habang wala ang disciples. Sa gitna ng tanghali tapat, nakausap ng isang babae, na-convert ang babae, at naniwala ang mga kakapitbahay ng babae. At nang dumating ang mga alagad, masayang-masaya ang Panginoon. Sabi nila, Panginoon, nandito na ang tinapay. Sabi ng Panginoon, busog na ako. Sino nagpakain kay Jesus? May dumating ba rito habang wala tayo? Sabi ng Panginoon, ang ating pagkain ay gawin ng dalawa lang. Hindi niyo maintindihan ang aking kaligayahan hanggat kayo ay hindi lumalagay sa parehong sitwasyon. Brothers and sisters, may kaligayahan hindi naaabot ng mga tao ng aming terra. At ito'y available sa inyo. May kaligayahan hindi naaabot ng mga tao na tinitingnan lang ay panlumumpa. Ito ay para sa mga spiritual mind. May kaligayahan na hindi kaya mawala, hindi kaya alisin siya. Sabi ng Panginoon, my joy, I give unto you. Ang ating kalalakan, hindi. Ang kalalakan na yan, hindi na, yan ay manala. Sino sa atin, pinasaya ng Panginoon? Handa pa kayo ipakita sa Panginoon na masaya kayo, araw-araw! Paano kung dumating ang suffering? Masaya pa rin ba kayo? Amen? Amen? Get this spiritual. I would say mga kapatid, ako personally hindi pinaaring na ako na. But I want to follow Paul's example. I will press it. I will press it.
aabutin ko ang malaking gantimpala hanggang sa si Kristo ay makita ko na mukha. And I will say this to all of you. Lahat na mature sa ating kalagitnaan, magkaroon kayo ng ganitong pag-asa. At yung nagmamature, nawa makaabot tayo sa parehong Kristo. Sapagkat makikita natin, enjoy natin ang napakasayang kalagayan sa mga langit. Alam niyo mga kapatid, I will close. But I have this observation. Sa television man o sa internet, marami tayong napapanood ng mga entertainments. Mga sitcom, mga comedy, mga stand-up comedian, mga video, mga funny videos. And I discovered one thing, mga kapatid. Noon, kung ikukumpara ang kaligayahan ng mga tao, ngayon, kumpara sa mga unang panahon, bago na uso ang mga video, bago na uso ang mga technology na ito. Ang kasiyahan, ang amusement ng tao ay ibang-ibang ngayon. Sapagkat noon ang amusement ng tao, pag let's say, pagod sa trabaho, magbabakasyon para mamasyal at tanawin ang kalikasan. I-enjoy, mag-relax sa panonood ng mga hayop. That's why nauso ang mga mag-enjoy sa kalikasan, umakyat sa mataas na bundok, at enjoy ang masarap na simoy ng nature. Diba? O kaya naman ay magsama-sama para mag-usap, para magkwentuhan, mag-enjoy ng fellowship sa kapwa-tao. Ngayon, iba na ang enjoyment, iba na ang amusement. Makikita ninyo ang pagbaba ng kaligayahan ng mga tao. Ang ating pinagtatawanan ngayon ay yung mga nagtatapa, yung mga nahulog, yung mga nagbubakan. Ang kasiyahan ng mga tao ngayon ay kapag may nasasabugan ng mga mukha. Kaya natutuwa tayo kapag sinasampal ng cake ang mukha. Natutuwa tayo kapag may nakukulog na nag-skateboard. Ang amusement ngayon ay ibang. Mga aso mga hayop na naku-confuse, mga nasasaktan, ang ating amusement ay ibang-iba. Ang mga tao ngayon ay nasisiyahan kapag may nasasaktan. Nasisiyahan kapag mayroong naaapi. Natutuwa kapag mayroong mga unfortunate na mga sitwasyon. At alam niyo mga kapatid, that is wrong. That is wrong. I know maraming kabataan na natutuwa na manood ng mga video clips ng mga nasasaktan na ibang tao. But that is wrong. Hindi yan ang dapat kaligayahan. And I tell you kung bakit darating ang panahon, masyadong mababa na kasiyahan ng tao sapagkat hindi siya nasisiyahan. Hindi siya nasasatisfy, hindi siya nakukontento sa simpleng amusement na ibinigay ng kalikasan, ng Diyos sa kalikasan. Gumagawa na tayo ng paraan para mag-produce ng entertainment. To the point na nauubusan na tayo ng idea hanggang sa ating kasiyahan na ay ang sabi. And that's why I tell you, may kasiyahan, Diyos lang ay. May kasiyahan na banal, dinis, Kristo. May kasiyahan na hindi mananakit, hindi kailangan masaktan ng ibang tao para ikaw ay maging masaya. May kasiyahan na hindi kailangan sirain ang katawan sa bisyo. May kasiyahan na hindi kailangan sumira ng reputation ng ibang tao. And that is why we need to go back to apostolic teaching sapagkat tinuro ni Pablo ang tunay na kaligayahan ay galing sa langit at para sa mga mamamayan ng langit. And I hope mga kapatid, we move out of these amusements para maging spiritual ang ating enjoyment. May tayo na. Hallelujah. O purihin ang Panginoon
purihin siya sa kanyang puso. Purihin mo. Hallelujah. Napakaganda na ating inawit kanina sa Paskong Love. Sabi ng awit, I want to know you more. Live within us.